Gising ka na na? Ay. More on eh. £1 sa bottle. Ready? £1. Parang kagaling nito, £5 lamang. Uy, parang kagaling ito. Pembilis mo na yung pembilis eh. Ano mo siya na yun? Ha? £5. Kaya nakapulot ko kami ng ganito. Sobrang dami blessing. Ganito magpanta dito. Isang ganito, £1. Blessing ito kasi napulot namin. Yan eh, full.